Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Pulso, Kuro-Kuro at Balita. Isang oras na programang talakayan tungkol sa pinakamainit na balita, mga usaping panlipunan at pagbalik tanaw sa kasaysayan ng mga usapin at mga isyong binibigyang importansya ang katwiran at katotohanan at kung saan ang iyong opinyon at mga kaisipan ay pinahahalagahan dito sa Pulso, Kuro-Kuro at Balita na may kasamang inspirasyon para mapagtagumpayan ang buong maghapong puno ng mga hamon ng buhay. Tayo na at samahan kami at makipagtalakayan sa Pulso, Kuro-Kuro at Balita. At ngayon, ang ating mga program hosts. Ikaw ang bagong Pilipino, ang bagong bayani ng bayan ko. Ikaw ang bagong Pilipino, ang bagong bayani ng bayan ko. Good morning, good morning, good morning! Isa pong malamig na umaga ng Miyerkules ang aming bati sa inyong lahat. Ikalabing-isa ng buwan ng Enero 2023, kami po ang inyong makakasama sa umagang ito na Emek Canas mula sa pinagpalang bayan ng Diyon sa tagating partner. Francis Aquino po, nasa Metro Manila tayo at nga mabuti na lang at awa ng Diyos yung ating internet connection ay lumakas at parang pinalakas din tayong lahat sa umagang ito. Ito po ang inyong lingkod, Francis Aquino, at siyempre kasama ang ating mga tsokaran sa DZMR, si Chief Technician John Mark Magulyado. Good morning. At sino ba yung ating, hindi ko pa nabuksan yung ating... Si RJ Agabao ang ating RJ Agabao, nako, pasensya na RJ. Good morning Oo. po. Ayun. Kamukha ka kasi nung aking pet. Hindi. at siyempre si Ate Janine. Yan. At siyempre binabati natin ang birthday si Kalili. Inumpisahan ko na para siya yung una. Babatiin tayo po ay sumasahing papawid. Ay yung ating studios nasa Barangay Divisoria, Santiago City. Ang DZMR ay kasapi ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Yes, inuna mo nang binati si best friend Billy. Paano yung nag-birthday nung Lunes? Si Akala Jan ko 9. bahala ka na. Si Jan 9. Oh, happy birthday. Belated. Kay Janine Javier. Kaya nga Janine, Jan 9. Anyway, itutuloy natin ang pagbati sa mga may kaarawan sa araw nito. Kasamang Francis. Happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday. This is your birthday song. Okay, binabati uli natin ang ating best friend Lilibet Riliera Garcia, ang ating program host ng Matamis ang Buhay. At ganoon din ang aking pali-apo to, si Lord Win Hidalgo, diyan sa Ramon Isabela, Enelia Guiamaul. Okay? Si Cristela Bunyas, si Bishop Ramil Alvaro, diyan sa Church of God, Ilagan City. Si Bishop John Juan, diyan naman po sa Bautista, San Agustin, Isabela. Ang ating kaibigan na si Gloria Bonon. Okay, yan ang mga FB friends natin na nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa araw nito. Siyempre, ang ating dalangin, ang ating deklarasyon, ang patuloy na pagpapala ng Panginoon ay sumainyo sa inyong bagong o panibagong taong inyong tatahakin. Pahabol.
Mr. Rodel Andres, happy birthday for tomorrow dyan sa Aurora, Isabela. Ayan. Mhm. At tayo nakikigalak sa kanila sa kanilang matagumpay na pagsapit ng kanilang kaarawan. Ngayon naman, dadako tayo sa makapagbibigay inspirasyon sa atin sa araw na ito mula sa ating At ngayon, narito ang ating thought for today. ang ating thought for today, partner, bagamat hindi po Bible to, no? Patungkol ka sa ating pag-usapan. Sabi ni Josh Billings, a dog is the only thing on earth that loves you more than he loves himself. A dog is the only thing on earth that loves you more than he loves himself. Pero may kahawig pa ito, kung sa Biblia natin ihahambing, no? Kung yung unselfish love, partner, wala lang tatalo sa ating Diyos sapagkat ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa atin na sumampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Hindi niya ipinagkait, no? At tama naman, no, na kahit na yung aso medyo nadijeta pag tayo umaalis, partner, hindi siya nagtatampo. Hindi siya nagrereklamo. At minsan napapagalitan dahil minsan kinakagat yung mga tsinelas o kaya tinatakbo. Pero faithful pa rin, partner, kahit anong pagsaway sa mga aso natin. Ito yung connection kasi sa ating pag-usapan mamaya, partner Francis. Okay. Anyway, yon napakaganda nung sinight mo. Of course, yung sinasabi ron sa verse na binanggit mo ay sa mundo yan. So, sa mundo yan. Walang makakatalo sa faithfulness ng dog. Ayan, sa mundo. But of course, heavenly yung ating Panginoon. Siya nagbigay ng unconditional example ng unconditional love. Yun. Yes. Kaya nga, sabi nga ni San Pedro, He is not willing that anyone should perish. Kaya medyo mahaba-haba yung grace ng Lord para ang mga tao makapagsisi sa kanilang mga kasalanan at hindi humantong doon sa kaparusahan dahil sa hindi nila pagsisi sa kanilang kasalanan. At sa ating mga announcement, muli kami po ay nananawagan sa inyo kung kayo po ay interesado na maging kabahagi ng Far East Broadcasting Company mission of communicating Christ into our world. Pwede kayo makipag-partner sa amin sa pamamagitan ng PKB, panalangin, kayamanan, kakayanan, no? At buhay sa anumang praktikal na kaparaanan. Pwede kayo mag-text sa 0917-564-8388 o kayo mag-comment sa ating Facebook live streaming para sa mga detalye. At isang pa-announcement din na kasamang Francis, no? Dahil nga nakakalungkot, last Friday nagkaroon ng bank run. Hindi po tumakbo yung bangko pero nagsarado po ang Rural Bank of San Agustin. Ang main branch nila dito sa bayan ng Jones at sa bayan ng San Agustin. At siyempre, hindi naman tayo sanay na masaraduhan, no? Permanently pala yun. Hindi na pwede sila magbukas kaya under ng Philippine Deposit Insurance Corporation. At nagbigay sila ng mga konting paalala sa mga depositor ng nagsarang Rural Bank ng San Agustin, Jones at San Agustin branch na may balanseng 100,000 pababa na kailangan silang mag-submit ng Mailing Address Update Form, MAUF, bago sa January 19, 2023. Partner, sa yung January 19 ay next Thursday. Okay? Balita ko kasamang Nemi, yung deposito mo mahigit 100,000. Tama ba yun? I-confirm mo nga. Kasama ka sa magpapile ng... yung natin, yung pondo ng church, ang ganon, ang Ayun. Yan ba yung bangko na pag-aari ng Aguilar family? Tama ba? Not really pag-aari, pinangungunahan ng Aguilar. Pinangungunahan. Okay. Yes. At yan po, ang bago sa araw ng 19 o bago
January 19. At pwede rin kumuha ng form sa mga premises ng mga bangkong nagsara. O kaya naman pwede silang mag-scan ng kopya at o i-print yung downloadable na form section ng Depositors Corner sa PDIC website. Okay. Pwede ba Kailangan ako magsingit ng isang thought mamaya Yes. after you? Sige, go Yes. ahead. Yun lang, para naman sa ating mga kababayan na medyo nag-aalala. Ito muna yung asikasuhin, 100,000 and below ang deposit. And then ibang naman yung And then sa January 30 magkakaroon ng pag-uusap ng mga depositor dito po sa Sports Complex ng Jones para ipaliwanag ng PDIC ang kalagayan namin. Okay, yun na lamang kasama si baka may pahabol ka. Yeah. Eto, part sana nung kadugtong nung usapan natin tungkol sa investment. And one of the instruments for investment is savings sa bangko. But then yun nga, nakakalungkot man na ganun yung nangyari dyan sa Rural Bank of Jones and San Agustin. Ito yung nagtuturo rin sa atin. Ito'y tip lang sa ating mga kababayan na lagi iisipin natin, huwag nating ilagay ang lahat ng prutas natin sa isang basket. Ang ibig sabihin natin, kung lahat yung pera mo ilalagay mo sa isang bangko, ay pag nagkaroon ng ganyang problema, tangay lahat yung pera mo. So ang ating ina-advise lamang, ikalat natin, i-diversify ang tawag natin sa financial literacy ay ikalat natin yung ating pera. Para sa ganon, kung magka-problema yung isa, hindi lahat natatangay kasamang NEMI. So, yun yung ating advice sa ating mga kababayan. Ang sasabihin naman ng iba, paano ko 100 piso lang yung pera ko? Ikakalat ko pa ba yan? Well, of course, yun yung nagtuturo sa atin na magsikap tayo at maging financial literate tayo and mag-aral tayo how to grow business o how to start yung mga small and medium enterprise. Para sa ganon, wag nating sabihin na 100 yung lamang yung pera mo. Let us grow our money. Pag nagkaroon ka ng pera na malaki-laki, dapat pag-aralan mo kung saan mo ilalagay, saan yung maganda. At yung sinabi ko kanina, i-diversify natin yung ating investment. Huwag ilalagay sa isang lalagyan lang. Yan lamang kasama mo. Yes, At alam mo, bakit maraming naghihimutok? Kasi nga, yun lang ang bangko ng San Agustin, Bayan ng San Agustin at Jones. Siyempre, hindi. Ang Jones, meron po bang isang cooperative bank, mga negosyante, kailangan agad kasi nilang makapaglabas ng kanilang mga kapital. Kaya may mga malalaking negosyante na nagdeposito at talagang masakit sa ulo at tayo tinatanong, Pastor, ano na ngayon ang aming kalagayan? Mabuti merong PDIC and Yes. that's the role of the Philippine Deposit Insurance Corporation na pangalagaan yung mga deposito natin. Although meron lang limit yung naka-insure sa PDIC up to 500,000. Yes, kasamang But beyond 500,000, ang mangyayari dyan kasamang NEMI at ipapaliwanag marahil ng PDIC, ayaw naman natin pangunahan, ay pag nabenta yung mga assets ng bangko and then sila yung kasunod. Yeah, mga 500,000 and above, creditor tawag at no. Anyway, hindi kasi tayo Hindi makatiis na hindi buksan yung topic. Na tama naman, dapat may information dissemination. Yeah, para mabigyan ng konting paghupa ng pag-alala ng mga kababayan natin na yun na nga lang inaasahan nila na makakatulong sa pang-araw-araw, lalo na kung ang isang depositor, yan yung pangangailangan niya tuwing buwan na gagamitin sa pang-maintenance ng medisina. Kumbaga sa yan yung mga magulang ng nasa abroad na pang-allowance pa. O yan, deposito ko na yung ninyo for this month. Tapos inakulong. So medyo may konting meron nag-joke. Merong nagbigay ng joke.
Yun yung kainaman naman na 100 lang yung deposito mo. Madali mong mailabas. Yan lang. Joke lang po. Well, maraming ano yan. Kumbaga sa atin nung nagtitiwala sa Panginoon, I do believe God will give you more wisdom. At let's just pray na yung asset ng bangko kayang-kayang ano din. Matugunan yung mga higit sa 500,000 pesos ang kanilang dineposito. At ito na kasi yung pangalawang bangko na nagsara dito sa bayan ng Jones. Yung una, Jones Rural Bank. Ito naman ngayon, nagbukas ang San Agustin. Balita ko kung saan ka nagde-deposito, nagsasara. Hindi naman ako nag-withdraw ng ganong kalaki. Kasi yung mga bangko pala na ganyan na 1 to 10 ang branches, at least minimum of 50 million ang kanilang Capitalization. Parang iniro-roll. Alam mo, minsan hindi naman nalulugi, kaya lang kung sabay-sabay nga naman na nag-withdraw. Kasi nga katatapos ang holidays, di ba? Oo, kagaya ng isang bangko na ang tagline subok na matibay, subok na matatag. Ayun, nagsara din. At subok na nagsara. Pero ano yun, na-revive konti. Tapos biglang na rin, totally na nakakalungkot talaga. Anyway, walang ibang pinakamagandang pag-impukan kundi sa kaharian ng Diyos. Yes, definitely. Yun sana ang isa nating pag-uusapan ngayon. Kaya lang merong mas mahalaga na pag-uusapan natin yung best friend ng tao. Kaya ang tanong natin, ano ang pet? At paano mo ito inaalagaan? No? Yung pet na sinasabi, ano yung alaga mong either ibon o hayop siguro to, no? Yan yung mga paano ba natin itatagal yung pet? Alagang hayop. Okay, no? So, i-text lamang po ang inyong katugunan, ang inyong komento sa 0917-564-8388 o kaya mag-comment po sa ating live streaming sa Facebook page ng 1143 DCMR at babasahin po natin ang inyong opinion tungkol sa ating paksa. Maya-maya lang po. Ito na ang ating news. At ngayon, ang ating mga balita. Sa ating mga balita, iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang phytosanitary inspection sa mga smuggled na sibuyas para matiyak na ito ay ligtas ihalo sa ilulutong pagkain bago makarating sa mga palengke. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil, ang utos ay ginawa ng Pangulo sa ginanap na cabinet meeting sa Malacanang kahapon. Giit ng Pangulo, kailangang mag-check ng mabuti ang mga smuggled na sibuyas na ito para makaiwas sa transboundary diseases. Patayaan niya sa mga nakarang inspeksyon ay may mga smuggled goods o na sibuyas na hindi maaari nang ibenta sa palengke. At sa ngayon, umabot na sa 700 kada kilo ang presyo ng sibuyas dahil ayon sa mga otoridad, marami ng mga negosyante ang nag-hoard nito para mas maibenta pa sa mas mataas na presyo. Sana i-raid yung mga bodega nila. Sa ulat ng Bureau of Customs o BOC as of December 28, 2022, mayroon ng 500 container vans ng mga smuggled agricultural items ang nananatili pa ngayon sa mga pantalan na kanilang nakumpiska. Plano ng BOC na pagkatapos ng phytosanitary inspection sa mga agricultural product kabilang ang sibuyas, ito na ay maaaring ibenta sa mga kadiwa stores. At posibleng lumapit sa 3% ang inflation rate ng Pilipinas sa huling bahagi ng 2023 at gayon din sa taong 2024. Ayon kay Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla, nananatiling malakas ang ekonomiya at
patuloy itong palalaguin ng pent-up domestic demand. Dagdag pa ni Medalla, magbabalik na rin sa normal ang inflation sa ikatlong quarter ng 2023. Samantalang tumaas naman ang annual inflation sa 8.1% noong Disyembre na pinakamataas mula noong 2008 mula sa 2% hanggang 4% na target range ng Bangko Sentral. Tiniyak din ng BSP na gagawin nito ang lahat ng policy actions para maibalik ang inflation sa tamang target ng bansa. Yan ang ating tampok ng mga balita sa Pulso, Kuro-Kuro at Balita or PKB. Yes, no? At alam mo, yung mga biro nila, ang isinasabit na kayo sa leeg, partner, ay hindi na kwintas. Sibuyas na. Ay, bakit kwintas? Hindi maganda. Hindi masyadong kita kung kwintas. Dapat earrings. Kasi nga sa kamahalan daw ng sibuyas, yun na lang daw may mga pera makakapili. No? Well, ang doon sa balita kanina ay marami na raw yung nag-hoard. So yung ating komento ay wala bang pwedeng issue na korte ng something, yung papeles para pwedeng tingnan o inspeksyonin yung mga bodega ng mga nag-hoard. Kasi silang may sabi na nag-hoard na yung iba. So, I think there should be an action towards that end. Well, tama, no? At sila rin, sa pag-hoard nila, ay alam naman natin, palapit na ang pag-aani ng sibuyas dito sa Central Luzon. No? At nababasa ko din sa social media na may mga local na yung maliliit na, yung native na sibuyas, naglalaro naglalaro pa rin sa 200 to 300 per kilo. Kaya lang, ang bilihan po ay hindi isang kilo, isang buriki ba tawag doon, isang sako na... Isang bungkos. Bungkos. Iba yung bungkos. Ito yung nakasako na more or less 10 kilos. Okay. Pero hindi ba pwedeng bumili ng isang bungkos lang? kaya Pwede naman. Oo, kaya nga mura yun. Nasa 300 pesos per kilo yung native natin. Huwag na nating i-patronize yung mga malalaking sibuyas. Pang-earrings na lang yan at pang-kwintas na lang. Naalala ko yung malalaki kasing sibuyas na puti. Yan yung piniprito na may konting siya. Di masarap yun. Di masarap. Okay. Kaya din. Kaya huwag ka na magluto. No? Kasi wala kang mabibiling puting sibuyas ngayon. At tayo pa man din Pilipino, mahilig sa madaming condiments na linalagay. Pasalamat na lang tayo. May mga substitute. No? Alam mo, kasamang Nemi, ito experience natin. Doon sa isang tindahan, di ko na sasabihin kung anong tindahan yan. Ang sarap ng pansit kabagan pala pag walang sibuyas. Try ninyo. Yan. Huwag nang maglagay ng sibuyas. Ang nilagay nila, yung sinasabi mo, yung lasut na. Yun. Ang sarap. Maano naman kasi yung native natin, matapang yun kahit konti lang lalagay mo, partner. Dito naman kasi sa mga imported na malalaki, pang lang yun, for your eyes na ang daming sibuyas. But anyway, no? For your eyes only, para maluha ka sa mahal. Anyway, partner, no? Mabubuhay pa rin tayo na konti lang yung sibuyas. Huwag namin sabihin wala. Konti lang yung muna. Tipid-tipid muna tayo, no? At antayin po natin ang alam mo, partner, tayo nagpapasalamat dahil nga ipinagbawal nga yung pag-angkat noon. Kaya yung ating mga farmers nakabawi naman kahit papano kung sila ay nagtanim ngayon ng sibuyas, no? So, on the other end, talagang ganyan po, no? Nasanay kasi tayo sa mga imported, talagang bumabaha dito dahil ang mga imported po, mga kaibigan, yan po ay subsidized ng government nila. Binibili ng gobyerno nila ng mahal, ibinabagsak sa ibang bansa ng mura para lamang yung kanilang mga magsasaka ay
mabubuhay at may pagpapatuloy ang kanilang hanap buhay. Yun po. Sa atin po, hindi po masyadong ganun ang ano natin. No? But don't worry. Kasi inaprubahan na ang pag-aangkat ng sibuyas. Mhm. At doon sa pangalawang balita, yung pagbabalik ng normal na inflation rate, maganda-ganda. Kaya lang medyo sa ikatlong quarter pa rin ng 2023. Ibig sabihin, bandang July 2023 yan. At lalong bababa sa pagsapit ng last quarter at ng first quarter ng 2024. Isipin mo, kapapasok lang tayo sa first quarter 2023. Pinag-uusapan na natin ang last quarter sa first quarter ng 2024. Well, maganda yan kasi that gives us hope. May pag-asa na. But alam mo, don't worry about these things. Kasalanan daw yung mag-worry. Pero ang nakita natin kasamang Nemi, kahit nasabihin natin ang inflation rate, ito mataas. Alam mo, dahil nandito tayo sa Metro Manila at nakikita natin sa mga malls, kahit natapos na yung Pasko, marami pa rin tao. Kaya hindi ko, sa mukha ng mga taong nakikita natin sa mall, parang walang epekto yung inflation sa kanila. Yun yung good news na pwede kong i-share. Alam mo bakit maraming namimili ngayon? Yan yung tinatawag na inventory sale. Yun. Tama ka. Pero ganun pa rin, hindi nila alintana yung inflation. At bibili pa rin sila ng mga items, lalong-lalo na kapag ka-sale. Saka yung iba naman hindi nakisama sa kasagsagan ng maraming tao dahil before dumating yung Christmas season, nakapamili na sila. Ngayon naman, post holiday, kaya tayo naman, hindi agad-agad nagtatanggal ng mga palamuti. Yeah. Alam mo, ang disadvantage mo, hindi mo pwedeng gastusin yung pera ng church para sa personal mo. Kaya naipit sa bangko. Anyway, lang yan. Para matawa lang tayo habang nag-aalmusal. Yes, no. At sabi nga ni kasamang Lawrence Salazar tungkol nga sa panawagan ko dun sa nagsaring bangko dito sa Bayan ng Diyos sa San Agustin, talagang wala nang kasiguraduhan dito sa mundo, pati mga bangko na alam natin is-safe, the best pa rin talagang mag-invest kay Lord. Ang buhay ngayon ay hindi na paramihan ng pera, kundi paano ka maging masaya at maging malusog. Kaya okay lang kung wala tayong pera, masaya naman. Tapos, at ang panalangin natin, tama ka kasamang Nemi, invest what is heavenly, what is everlasting. Pagkat di natin alam ang mundo. Sa Indonesia ay yung 7.9 na earthquake, grabing lakas nun kasamang Nemi. At yan yung ipanalangin natin na huwag nating maranasan. Dadako naman tayo sa ating classmate na si Hannah Placer sa ating Ngayon sa Kasaysayan. Ngayon sa kasaysayan. Wonderful Wednesday sa'yo, classmate! Narito ang mga nakalista para sa ating Way Back Wednesday na Ngayon sa Kasaysayan. Unahin natin ang nakalista dito sa Pilipinas. Alam mo ba nga, January 11, 1902, isinilang si Honorata Atang de la Rama. Siya nga ang tinaguri ang National Artist for Theater and Music. Alam mo ba, classmate, bata pa lamang siya ay ulila na at nangalaga sa kanya ang isang babaeng nakapangasawa ng zarzuela composer. At dahil nga sa masyado itong exposed sa ganitong dula, naging lead star agad ito sa mahigit 50 zarzuela at gumanap na rin sa mga dula sa plaza at sa mga malawakang sabungan noon. Gumanap siyang Angelita sa zarzuelang Dalagang Bukid noong 1917 na hindi naglaon ay naging pelikula noong 1919. Siya nga ang unang aktres sa unang Tagalog full-length film na naiproduce ni Jose Nepomuceno. Noong 1920s at 1930s, alam mo bang pinasikat niya ang mga kondimang ginawa ng mga kilalang kompositor? Ilan dito ang Bituing Marikit, Bayan Ko, Madaling Araw, Mutya ng Pasig at Anak Dalita. At dahil nga rito, tinagurian siyang Reyna ng Kundiman at Mutya ng Dulang Tagalog. Narito naman ang bahagi ng Masayang Dalaga, isa sa mga awitin ni Atang mula sa zarzuelang Ang Kiri. Ako ang masayang bulaklak ng
Sa kasaysayan naman sa ibang bansa, January 11, 1935, alam mo ba ito ang araw kung kailan bumiyahe ng solo si American aviator Amelia Earhart mula Hawaii patungong North America. Alam mo ba nga si Earhart ang kauna-unahang female aviator na lumipad ng solo para baybayin ang Atlantic Ocean? Alam mo bang nag-alok ang Hawaiian Commercial Interest ng $10,000 award para sa sinumang unang makakabuo ng flight? Kinabukasan matapos bumiyahe ng 2,400 miles sa loob ng 18 oras ay ligtas na lumapag sa Oakland Airport sa California ang eroplano ni Amelia Earhart. Dahil dito, ginawaran siya ng US Distinguished Flying Cross para sa accomplishment na ito. Sa atin namang musika sa isayan, January 11, 1975, nanguna sa R&B chart ang awitin ni Carl Douglas na Kung Fu Fighting. Ang disco song na ito ay nakatanggap ng gold certification sa Recording Industry Association of America. Ito nga ay tinaguri ang one of the best-selling singles of all time. Karaniwang na-associate ang kantang ito sa Chinese culture dahil nga sa oriental riff nito. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they did it with expert timing. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. At yan po mga nakalista sa ating short history lesson. Ito pa rin po si classmate Hannah Placer, laging nagpapaalalang anuman ang mga naganap sa ating kasaysayan, ang mga aral nito ay magagamit natin para mapaunlad ang ating kinabukasan. Ingat ka ngayong morning, classmate! Spread the love! Ito ang 1143 DZMR Missions Radio. Napapakinggan mula Santiago City, Isabela at sa buong mundo sa www.febc.ph sa pamamagitan ng Bitstop Computers. Nagbabalik po ang ating Wednesday edition ng PKB at ganap na pong 7:33 in the morning. At tayo po ngayon ay makikipag-ugnayan, makikipag-usap, no? Dahil ang sa ating guest ngayon po, patungkol nga po kung paano natin binibihisan ang ating mga alagang hayop, most probably aso, no? Ang ating guest ngayon ay si Dr. Ana Rose Martin Sison ng Pet Avenue Veterinary Clinic sa bayan ng Dipon, Quirino. Good morning, Doc. Good morning, sir. Good morning po, Pastor. Yes, kasama Francis. Yes, good morning. At Good morning we're po, very Pastor Francis. happy and very glad na kayo ay maging panauhin namin to talk about our pets. Yes. Now, Doc, batin mo muna yung ating mga tagapakinig at mga tagapanood po. Ay, good morning po sa ating lahat at mukhang malamig na naman po yung panahon ngayon. Kitang-kita ho sa sweater ko. Opo. Well, alam po natin na ang mga Pilipino mahilig sa pag-aalaga ng hayop, lalo-lalo na sa aso. Yes. At tayo po'y nagagalak at pinagbawal na ang pagkakatay at pagluluto ng karne ng aso. Ano po, pero Bakit di pa ka rin- nagagalak kasamang Nemi na pinagbawal na? Kasi ang presyo ng mga asong mga imported, grabing mahal. Tapos gagawin mong asusena. Joke lang. wala pa naman ako nakitang ganun na kinatay eh. Usually askan, no? Pero parang hindi pa rin ata mawawala yun kasi may mga foreigner tayo na isang delicacy sa kanila yung aso. But anyway, no? Dadako na tayo kay Doc Ana na konting ano muna, Doc Ana, paano nga ba natin inaalagaan
ang ating mga aso? Umpisan siguro natin mula sa baby, sa tuta. Apo. So basically po kasi ngayon, pets are families na talaga. So part na po sila ng pamilya natin. Kaya how we care for, kunwari sa mga anak po natin, the same yung pag-aaruga natin sa mga pets natin, especially sa mga puppies. Ang puppies po kasi, like a newborn child, kailangan din po nila ng attention, kailangan din po talaga tutukan, especially if yung mother, meron po kasi din tinatawag na mother instinct sa mga dogs. Meron po yung iba walang mother instinct, kaya mas dapat po silang tutukan. So as early as 2 weeks po, nagdi-deworm na po tayo ng puppies, especially if kung yung nanay po nila is hindi na deworm prior to breeding or prior to whelping. Ayun po. Ang worms po kasi is transmitted, pwede po siyang matransmit intramammary, so nasususo po nila. So pwede pong masuso ng mga tuta yung bulate na nanggagaling na meron yung nanay. Ganun po. Isipin mo, kasama Francis, no? Dumadaan sa milk ng inang aso. Gano'ng kaliit yung yung worm na naipapasa. So basically every 2 weeks po nagdi-deworm po tayo. So pag may 2 weeks na po yung puppy, 4 weeks, then 6 weeks hanggang sa usually kami po hanggang sa maka-4 sila. Then every 3 months na po pag natapos po nila yung scheduled na deworming nila. Yung pinakarason kasi, Doc Ana, kung bakit hindi nila dinadala kagaya ko additional expense po, lalo na po ngayon, ano? Medyo masakit po sa bulsa ang mga bilihin. Pero kailangan po nila, especially ang worms po is pwede din pong matransmit sa ating tao. Kaya mas maganda po na regular din po sila na nadideworm. Yun po yung isang natin, obligasyon sa mga tuta natin. Ano pa po ang kailangan na ng mga meron din po tayong tinatawag na mga 5-in-1, 6-in-1 na vaccine na kailangan po nila para po ma-prevent yung mga common po na mga viruses or bacterial infection na pwede pong tumama sa kanila. So, lalo na po ngayon na medyo umuulan, mataas po na naman yung mga cases ng sinasabi na parvovirus. Yung mga nagkakaroon po ng pagtamlay, pagsusuka sa mga aso po natin. So, maganda po na pabigyan din po natin sila ng ganong vaccine, ng mga ganong bakuna, upang meron po silang proteksyon. Kumbaga sa atin po, di ba, yung nung pandemic, yung COVID, diba po? So, ni-require po tayo na magpabakuna lahat. So, ganun din po yung sa mga aso, alaga po nating aso. Meron din po sila na core vaccine na tinatawag. Yun nga po yung mga 5-in-1 or 6-in-1 vaccines. Then, mahalaga din po yung anti-rabies. Kasi medyo mataas pa rin po yung rabies cases dito sa Pilipinas. So, though meron naman na pong ginagawa ang mga gobyerno, ang mga municipalities po natin, nag-iikot po sila para mabigyan ng anti-rabies ang bawat aso na meron ng mga households. So, as early as 3 months po, pwede na din po tayong magbakuna ng anti-rabies sa mga alago nating pets, basta po healthy sila at wala pong signs ng illness. Anong frequency po pag nagpa-anti-rabies po ang ating mga aso? Anti-rabies po usually 3 months, then once a year po pwede na po. Or kami po, kunwari 3 months po, nagbo-booster po kami after another 3 months, then once a year na lang po, booster annually po. Kaya lang, Doc Ana, kahit na na-iniksyonan ng anti-rabies yung mga aso, pag may kinagat, hindi pa rin kampante yung kinagat. Yun po ang madalas na concern. Kunwari po, may magtatanong po sa akin, Dok, nakagat po yung yung anak ko, kunwari po, ng aso po namin. Updated naman po yung vaccine niya, pero minsan po kasi sa nervyos, dahil ang iniisip po kasi natin, ang misconception po ng mga tao, ang aso po, lahat ng aso ay may rabies po kaagad.
So mali po yun, mali po yung iniisip po na ang rabies po ay virus po siya. So kailangan po ng direct contact po sa infected na aso na may rabies para magkaroon po ng rabies yung aso. Ngayon po, hindi po siya innate, wala po siya sa system kaagad ng aso. So kailangan po, like COVID, example ko na lang po para mas madali pong intindihin. Ang COVID po kailangan po ng direct contact sa infected na tao na may COVID. So ang rabies po, kailangan niya din po ng direct contact sa rabid na aso para yung aso po ay magkaroon din ng rabies. Ganun po siya. Ang iniisip ko kasi yung tuta mas malakas yung rabies niyan kaysa sa mga malalaking aso. Mali po 'yon. Hindi po lahat wala pong rabies ang aso unless nakakontak po siya sa rabid na aso. At wala rin ho tayong palatandaan, Doc, no, kung meron siyang gano'n. Pero ang lagi na lang po namin sinasabi, if for the peace of mind din po nung nakagat. Pwede naman po na magpa-vaccine for protection. Para po kahit po na makagat, at least protected po siya. Meron din po kasing pre-exposure na sinasabi na kahit hindi pa po nakagat, pwede na pong magpabakuna. Kaya po, may level din po kasi sila. Depende po sa mga animal bite center. May categories po, parang category 1, 2, or 3. Depende din po kung saan po yung location ng kagat ng aso. Kasama mo, Francis, may katanungan ka ba kay Doc? Yes, of course, yung nasa sentro yung mga katanungan tungkol sa aso. 'Di ba? Pet din, maraming nag-aalaga rin ng pusa. So, yes. Paano po ang dapat na pag-aalaga? Is it the same with the dogs and Yes the po, cats? usually the same with the cats po. So, iba lang din po yung vaccine nila. May separate na vaccine po for cats. Pero yung anti-rabies vaccine po, same with dogs, mga mammals po. And deworming, same din po. As early as 2 weeks, pwede na din po tayo mag-deworm sa kanila. Okay, next question. Pwede ba kasamang Nemi? Okay, yung susunod Doc. na tanong ko kay Doktora is, siyempre, mahal ang sibuyas. Ano? hindi sibuyas ang tanong ko. Mahal ang sibuyas, maraming mahal na bilihin na ngayon. Ayan, at baka, for example, sa mga hindi pa nag-aalaga o yung mga wala pang pets, pero balak na bumili ng pet, baka nag-aalangan sila, baka daw yung budget sa pang-facial nila at yung mga budget para sa pang-beauty nila ay mapunta ron sa pet. Ang tanong natin, as far as the economy in taking care of these pets is concerned, mga magkano ba ang dapat mong i-budget para talagang maalaga ang mabuti yung iyong pet monthly? Monthly po. Usually, ang sinasabi ko po sa kanila, pag nag-alaga ko po ng aso, para ka din may isang anak. Kasi po, let's say, yung deworming po nila, usually, pag mga puppies po, ranges from 75 to 100, ganyan po. Then, yung vaccine po nila, every 2 weeks. So, nasa 400 to 500, ganyan po. So, sabihin natin, ang monthly expense niya po, pati pagkain. Syempre po, bibilan niyo din ng shampoo, ng sabon, ng damit. Dinadamitan din po kasi natin sila ngayon. Mga 3,000 to 5,000. Depende po sa breed. So, syempre po, pag mas malaking breed, mas malakas kumain. So, mas marami po siyang dog food na kakainin. Ganun I see. Okay. So, parang ang labas nito ay tingnan mo yung finances mo bago ka mag-venture sa pag-aalaga ng Yes po. Ang pag-aalaga po kasi is commitment din siya eh. It's a commitment na mabigyan nyo din po yung mga needs ng aso, ng alagang aso natin. Kasi like us, kailangan din po nila ng pagmamahal, pag-aaruga. Na binibigay din naman po nila sa atin. So nararapat lang naman po na ibalik din natin sa kanila yung
joy, yung pagmamahal din na binibigay po nila sa atin. Yeah, yun yung actually kasunod na tanong ko na ano ba ang benefit? Ano ang benefit ng pag-aalaga ng pet? Ayan. Apo. Lagi po ko pong sinasabi, stress reliever po sila. Huwag lang silang magkakasakit kasi nakaka-stress yon. Nakaka-stress din po yung gastos. Apo, ayun po. Stress reliever. Lagi pong sinasabi ng mga pasyente ko or ng mga clients ko, ang mga asawa daw po nila hindi sumasalubong pagdating sa trabaho. Ang unang sumasalubong sa kanila yung mga alaga nilang mga aso or pusa. So, ayun po. Yung pagmamahal. Yung pagmamahal po nila. Iba, sabi po nila, kasi may mga pasyente din po, ay mga clients din po ako na, yung iba wala pang mga, hindi pa po nabibiyaan ng anak. So, yun po yung tinuturing nila na anak nila. So, yung pagmamahal, ano pang benefits po? Lalo na po nung nag-pandemic po kasi, di ba po, sobrang dumami po ang mga pet lovers. Kasi parang yun po yung naging, parang doon po na-divert yung attention nila. Kasi usually po, di ba, nung mga panahon na yun, nasa bahay lang, wala po masyadong ginagawa. So, ayun po. Parang naging form of, ano ba siya? Socialization na niya. Socialization. Parang ganun po. Okay. Anyway, final question ko lang bago natin ibalik kay kasamang Nemi is as far as relationships is concerned, ito medyo nasa psychological side na. Hindi kaya ang pagkakaroon ng pet ay umagaw or magkaroon ng competition effect sa relationship ng say mag-asawa or ng nanay at tatay sa family? Ibang aspeto po eh. Iba po ang personal na relationship ng sa kapwa po natin kumpara sa alaga nating pets or animals po, let's say. Kasi ang asawa po natin nakakausap naman natin. So ang animals po kasi they will treat us yung sa hugs, cuddles, ganyan po. Yun lang po siguro yung yung naiiba. Syempre po iba pa rin ang love and care na nare-receive naman po natin sa mga pamilya po natin. So feeling ko hindi naman po siya agaw. Additional love ang napo-provide po nila para po sa atin. Okay, thank you, Dr. Kasamang Nemi. Bakit? Ang aso mo ba? Kaagaw mo na. Wala kaming pet ako ang pet ng asawa. Yan kasi pareho ko nga medyo may mga schedule tayong outside the home kaya po malaking But anyway bago ako babalik sa aso doon po sa pusa ang karaniwan na natin isip hindi pwedeng paliguan ng pusa. Totoo ba 'yun, Doc? Sabi po kasi na uulan daw. Actually po, pwede po silang paliguan. Po, kasi syempre lalo na po kapag gumagala-gala din po kasi sila Marami pong stray cats. Mas kailangan po nila na mapaliguan din po para to prevent din po yung mga bacterial infections na pwede pong tumama po sa kanila. Okay. Pwede na magpaligo ng kahit umuulan. Walang connection mo. Yun nga lang po masyado malamig po ang panahon ngayon. So yung iba po, talaga pinapainitan pa po ng tubig. Struggle pong paliligo pati po sa mga pets natin ngayon. Meron pong katanungan, sabi nga dito, pwede bang i-accustom daw ang mga alagang pets sa usual food ng ordinary pets gaya ng kinalakhan natin? Siyempre, yung mga tirang ulam. Yung mga table food po, mas prone lang po sila sa, yun lagi ko po sinasabi kapag po kumakain na ng mga kanin, yung mga alagang aso po natin, especially. Madali pong mag-tartar po ang ipin nila.
At saka hindi po kasi balance yung diet. So mas maganda pa rin po na yung dog food po at least complete nutrients na po siya. Mhm. Mm. So, Pero para- sa ating pong Pilipino, Askal. askal, mga aspin po, opo. Kung ano yung tira sa hapag kainan, yun na po yung pagkain nila. Opo. Pero Ano- as much as possible po, we encourage po na pakainin po sila ng dog food na complete na po yung nutrients. Mhm. Well, yung aso kasi natin dito kasama Francis, hindi nasanay na kumain ng dog food. Napipilitan na lamang sila kung walang-wala Kapag na. gutom. Pag walang-wala na. Balita ko yung pet mo demanding eh. Kaya Ano po ba yung alaga yung pet? Anyway, no. At yun na nga po, no. Dahil nga magastos, sabihin na natin, that's a reality, yung sinabi nyo, Doc. So, mas magandang mag-alaga talaga ng may breed na, sabihin natin. Among the breed na common sa atin ngayon, ano yung recommend ninyo na hindi masyadong too much expensive sa mga sa atin? If we look at it closely po, parang the same lang na ang aspin po Mhm. ay breed pa rin naman po siya ng aso. Yes, so, yes. the same expense, the same pareho lang po kung talagang bibigyan po natin sila ng ng Attention na. attention. Apo. Edi mas maganda yung maliit na aso. Yun lang po. na- When it comes to feeding po. So, kung mas maliit po yung aso, mas kukonti lang po ang kakainin compared sa larger breeds po ng dogs. Mga Doberman, mga Golden Retriever, mga... Ang marami po kasing nag-aalaga ngayon, yung mga sinasabi po nila na police dog, Belgian, ganun po. Labrador. Well, marami pong salamat. No? In your situation as a vet med, may-ari po ng isang veterinary clinic po dyan sa Dipon, paano yung ating mga kababayan, are they really ganun po kaano sila o hindi pa rin gaano ang kanilang pagpapadala sa mga clinic ang ating mga kababayan na may alagang especially pusa at aso? Nung pandemic po, talagang dumami po ang mga nag-alaga po ng mga pets. Mhm. Ngayon po, since nag-back to school na po, nag-back to work, usually medyo naging busy na po uli ang mga tao. Nagdadala pa rin naman po sila, pero mas marami po kapag weekends, kapag may time na sila or after office hours, ganyan po. Pero in terms po ng mas aware na po ang mga tao ngayon sa mga needs ng mga alagang aso at pusa po natin ngayon. Now, last question po, Doc Ana. Bakit kailangan bang i-dress yung ating aso, paliguan, May sample nga po ako dito eh. Ayan di ba may gowns din po sila. May mga hood sa malamig po na panahon. Especially po ngayon, malamig po panahon. So may mga nilalamig din po sila. So kailangan din po talaga nila na damitan natin. So kapag hot weather naman po, meron din po silang mga like ganyan, sando to keep them ang like sa dogs po, like sa atin, pwedeng pang fashion. Rumarampa din po kasi ang mga dogs. Kung mapapansin niyo po, marami pong mga dog shows po ngayon na ginaganap na din. Pero dapat po, kailangan din po natin na maging aware din po tayo sa body language po ng alaga natin. Kasi may mga times din po na dadamitan natin sila pero hindi sila komportable. So dapat po ma-check din po natin kung gusto ba nila yung dinadamit natin or tayo lang ang may gusto dun sa damit na pinapadamit natin sa kanila. Ayun po. Well, maraming salamat, Doc Ana, sa inyo pong time and also especially yung mga kaisipan na ibinahagi ninyo, lalong-lalo na sa pag-iingat at pag-aalaga ng ating mga pet o hayop
lalong-lalo na sa pusa at aso. Kasama ang Francis, may gusto ko pa bang anuhin? Well, nagpapasalamat lang tayo kay Doktor. At least binigyan tayo ng bird's eye view kung ano yung expect natin, lalong-lalo na kung nagbabalak na tayo na bumili ng pet. Ayan. Kasi yung pet ko dito, ayaw ng hindi branded yung damit eh. Kaya... So, thank you very much, Dr. Thank you so Maraming much salamat. po. Thank you so much. Yung panganay namin talagang may nagbigay sa kanya ng pusa na sa kondo eh. Talagang yung kondo, sarili niya, walang Tapos yung foods niya, ayaw na. Huwag niyo papakainin ng mga mga tira natin kahit na litson manok o fried chicken, ayaw na. Kailangan cat food. Pati paghawak namin, kailangan tama yung pagbitbit namin. Gentle lang. Anyway, huling po, bibilin po nyo sa ating mga taga-pakinig at taga-panood po, Mama Doc Ana. So, let's be all responsible pet owner po. Ayun lang po. Responsible pet ownership, and wag po tayong matakot na magdala ng mga pets natin sa veterinaryo dahil tulad po ng bata or matanda man, kailangan din po nila ng ma-check up po ng doktor para maibigay din po natin yung mga pangangailangan po nila. Ayun. Thank you po. Yan po si Dr. Ana Rose Martin Sison, ang may-ari po ng Pet Avenue Veterinary Clinic, yan po sa bayan ng Dipon, Quirino. At again, kasama Francis sa ating pagpapaalam sa araw nito. Thank you very much. It has been a very productive day for all of us, especially kasama natin ang ating kaibigan Dr. Sison. And ang maiiwan ko lang na salita sa araw na ito is lagi nating i-prioritize si God. In all the things na gagawin natin, ang priority natin si God sapagkat siya naman ang may-ari ng lahat ng ito. Pati yung pet na binili niyo. Siya talaga yung may-ari. Yes. Thank you very much. May tanong daw. Saan pa ang... teka, papahabol. May rabies po ba ang mga daga? Doc, may pahabol. Leptospirosis po ang dinadala po nila. Okay. Yan, kasamang Lawrence, leptospirosis. Kaya sa ngalan po ng mga kasama natin na si RJ Agabao, ang ating Chief Tech na si J. Magulyado, ang ating mga PA si Janine Javier at Norlin Gitilin. Ganun din ang ating station manager na si Ted Dolohan, ang inyong pong mga nakasama sa bagay ito. Francis Aquino po. Good morning. At sa usaping ating natalakay, maging ano pa man ang kahinat-na ng Diyos pa rin, ang papupurihan dahil sa kanyang katapatan at kadakilaan pagpalay nawa tayo ng Diyos sa araw po ng Miyerkules, ika-11 ng buwan ng Enero 2023. Neme Canas, nagsasabing good day, God bless po sa ating lahat. Ang inyong napakinggan ay ang programang Pulso, Kuro-Kuro at Balita. Abangan kaming muli bukas para sa makabuluhan at masayang talakayan dito lamang sa 1143 DZMR.